May mga imaging test na ginagamit sa mga doctors para makita ang sitwasyon sa aton nga organs kag tissues. Isa na diri amo ang ultrasound. Nagagamit ini sa sound waves para makabuo sang picture sa sulod. Daw ginascan lang ang specific nga area sang lawas kag makit-an na ang sulod. Usually, ginagamit ini sa abdomen, sa liver, gallbladder kag breast. Yung ultrasound, isa siya na imaging test na ginagamit ng mga doktor para masilip kung ano yung nangyayari sa loob ng katawan. So, yung ultrasound, gumagamit siya ng tinatawag na mga sound waves para makabuo ng picture sa parts ng body. Yung ultrasound, yung pinaka-strength niya, it's very easy to perform kasi usually yung patients, expose lang nila yung part ng katawan na kailangan i-scan. Then, gagamit lang kami ng probe and gel para i-run through the part of the body na kailangan i-scan. And then, we get real-time pictures. Wala labot diri, ginagamit man ang ultrasound sa pag-check sang uterus sang isa ka babae o kung prostate sang isa ka lalaki. Yes, ultrasound has many uses. So it's not limited sa abdomen. So pwede siya for women, yung uterus, yung ovaries. For men, kung lumalaki yung prostate, pwede rin siya. Sometimes pwede rin siya sa mga may mga sakit na mga tubig sa baga, ganon, pwede rin siya. Hindi lang siya for patients, ginagamit din siya ng doctors para i-assist sila kung gumagawa ng mga procedure para ma-assure na nasa tamang lugar sila na tumutusok. May ginatawag man nga mammography nga nagagamit sa x-ray sa pag-check sa breast. Ini naman usually ang ginatandem sa ultrasound. Yung mammography, ano naman siya, different siya na imaging modality. Ang ginagamit naman niya na basis is yung x-ray. Usually, ginagamit namin siya in tandem with ultrasound kasi may mga limitation din ng mga bagay na pwede mo makita sa ultrasound na mas maganda makita sa mammography. So, if ginagamit namin siya ng sabay, mas nahahanap namin yung mga problema. Or kung may finding na hindi kami sigurado sa isa, pwede mo siya i-confirm sa kabila na imaging. Ang MRI naman o kung ang magnetic resonance imaging ang nagagamit sa magnets kag radio frequency. Mas detalyado nga image sang organs kag tissue ang iya sinisarang mahimo. Iba din siya na imaging modality. So, yung ginagamit naman nun is mga magnets and mga radio frequency. So, very technical siya. So, pag marinig mo pa lang na MRI yung scan, parang expect mo na medyo mas matagal kesa sa x-ray or sa ultrasound yung gagawin mo na procedure. Pero, yung images naman na makukuha mo, ano na siya, next level na. So, high quality images na siya. Ang ini nga mga imaging ang ginagamit sa mga doctors para mangin basis sa paghibalo kung may ara kita sang diferensya sa lawas o kung wala. Initanan, available sa Riverside Medical Center. Kinahanglan mo lang sang request sang doktor para makapaidalom sa sininga mga imaging. Protocol, sir, as per protocol, we need gidya ang doctor's request. Dra ma-base ang radiologic technologist kag ang radiologist kung anong procedure ang ubrahon sa patient para ma-focus gid kung ano ang gusto makita sang doktor, kung ano ang pathology na ginabatsyag sa pasyente no, para dra ma-workout mas mapadasig ang scan, sir. Sa mammogram, kinahanglan anay sang breast screening kag ini ang sarang uma-avail sa 200 pesos lang. May diskwento nga gina-offer para sa breast ultrasound kung sa ila ka nagpa-screen kag libre na ang mammogram. So, for mammogram, sir, need gid nato tani mas better ang magpa-breast screening. So, here in Riverside, sir, we refer them to our wellness center. Mayara kita, sir, nga 200 pesos nga breast screening. And then, if dra ka mag-avail, sir, we will give you 10% discount sa breast ultrasound naton. Okay? And then, sir, combo pa sina, free na ang mammogram. Free na lang? Yes, sir. Okay. So, once you do that, sir, after na, no, kung may ara na ta doctor's request, natapos na ang breast screening, go back lang, sir, sa sa imaging sciences nga department
schedule ka, sir. That would be much better, sir, no, kung 8 to 12 days after sang menstruation sang patient para hindi very ang breast ng patient, hindi siya sakit mag-compress. Sa stroke protocol cases naman, may discounted prices man para sa brain MRI kag CT scan. So, subong sir, may promo kita sa brain nga scan sa MRI for stroke protocol nga cases. Ano lang siya, sir? 5,520. Tapos sir, sa CT scan naman, may man kita, sir, promo. Sa brain man nga scan, available lang siya for 4,500 pesos. Di pa po siya? Yes, sir. Para di mabulayan siya po siya? Yes, sir. Para affordable siya kag accessible man sa pasyente man. For more inquiries, itawagan lang ang number sa inyong screen.